sa inyo mga kabangs, it's me, your one and only Cessnini TV. So for this video, gusto ko i-share sa inyo guys, yung diskarte ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic. Diba guys, na yung mga sinishare ko sa inyo ng mga simpleng cooking vlog, ay pwede natin ipagkakitaan, kagaya ng ham shawarma, na Korean fried rice, at syempre ng ating chili garlic oil. Tara guys, samahan niyo ako sa aking mga deliveries ng chili garlic oil. A few moments later. Kapunta, Day. Kabilang building. Ang gagawin mo? Pa-party? Pa-party. I-deliver ako. Patingin? Chili garlic. Good job ka naman. Kailangan maghanap buhay. Kailangan pagka nagdi-deliver, ganyan ang outfit. Siyempre, dapat para mabenta. Pag naka-duster ka, hindi mabebenta dahil. Baka naman, ikaw mabenta. Huwag ganun. The next day. Sipag ng inday namin, no? O, di ba? Nakabili na tayo sa rin. Kung ano na tayo ulit pa, negosyo pa. Saan mo? Yes. O, di ba? Meron tayong maliit na box, pang garlic, chili, bubong. At ang malaki nating order ay isang box din na nakapending pa. On the way na din sa mamaya. Let's go guys, sabihin tayo. Alright. 7 hours later. Yan na si Madam. Bakit? Magdi-deliver na po siya ng second batch sa Grab. Ito na po, si Kuya. Yan po, si Madam Cessnini. Mission accomplished ka, Day? Oo. Kapagod daw magluto. Ilan ba order mo? Lumbox. May Oy, nakapending taray. pa akong dalawa. 4 yata, yung malaki. Tanga ka na naman. Pagod na, Natanga ka na naman sa listahan mo, be. pagod na nga ako. Nanlalata na nga Na. ako. Parang ang fresh mo naman, eh. Kala mo lang yun kasi madilim na. Tingin ko nga. Oo. Saan ka punta, be? Uy na, papahinga na. Garahin na, pate. Hindi na tayo mag-shot, be. Ang lumingon maganda. Oh my God! So hindi ka na maganda. Pasensyahan tayo, ha. Hindi nakasok na yung bang sumawi mo. Oh, ang bounce. Oh. Sungit naman itong tindero na to. 1 eternity later. So guys, ayun na nga, magdideliver tayo ng ating negosyong chili garlic. So tara, samahan niyo ako guys. Atid natin ito sa Malabon. Ilan ba yan? Isang box to madam, meron pa din nasa kotse. Tara. Ilan nga lahat? Ilang, agad ka muna.